mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay siligtanay na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo na nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success. Ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noong na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya ihi ng ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya Oo, sa Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema
sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeferensya siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong kanina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang.
Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sabi talaga niya sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po
bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Core, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Core dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Core, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indugabos.
So, welcome po digdi sa programa ang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so naka-play yung ating testimonials. Ayan, so bigla na-click ni Miss Len yung live. Ayan, kaya nagsalang na tayo. So, maya-maya ay makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so, ayan, kamusta po ang lahat? Ayan, so, medyo busy tayo, diba? So, yun, maraming salamat po sa ating mga clients. Kanina, nag-avail ng ating mga amazing products. Ayan, so, kanina galing po kami sa Dorotea Resort. Yan is pa sa sa Bakakay. Ayan. So, wala pa tayo kanina masyadong mga pasyente, di ba? So, paghapon, ayan, grabe. Ang dami po natin ng pasyente. Iba't ibang uri po ng mga karamdaman. Ayan. So, kanina from Daraga, dalawa yung from Daraga natin. Isa yung Malilipot. Ayan. So, babalik si Sir bukas para naman po sa kanyang health concern. Ayan. So, kanina, mataas yung creatinine, almost 383. Ayan, so alam naman daw po nung doktor na nakakataas ng creatinine. Pero bakit daw ay yun yung binigay kay nanay. Kaya naman si nanay ay napakinggan po ang ating programa through radio program. Kaya pinuntahan na tayo agad dito sa Legazpi. Yan, kay nanay. Kaya kinuha po niya ang ating contact number para po ay pumunta na siya rito, diba? So, nakailang balik siya at hindi siya umuwi hanggat hindi niya nahahanap yung ating opisina, diba? So, ayan, thanks to God kasi tinuro si nanay papunta dito sa atin, diba? So, yun po ang ating address. Ayan, so tatandaan po natin para hindi tayo maligaw, 'di ba? At makapunta tayo agad dito kay Doc Joey. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, harap mismo kami ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito po yung contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito para po ay matext na natin if ever na tayo po ay pupunta. Like tomorrow, na tayo po ay magpapakonsulta, yan, mas better po na nakasave na yung contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ito po yung contact number. Yan, pakitake note na lamang. So, sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, saan man po kayong lugar, pwede po namin ipadala ang inyong produkto through JNT or LBC. So, kung kayo po, like Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Camsur, yan, may pinapadala tayo from Pangasinan, Valenzuela, yan. So, yun po ay pwede namin ipadala. So, through online na lang po ang consultation, like sa Messenger or sa cellphone. Ayan. So, pwede tayong tumawag kay Doc Joey. Ayan. So, free health consultation po sa kanya. Diba? So, kanina, yan, iba't ibang uri po ng health concern. Yan. So, sa pamamagitan po ng ating flagship products, the perfect combination na Amazing 4. Ayan. So, ang Amazing 4 po natin, we have Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. Pwedeng sa bata, pwedeng sa matatanda. Ayan. Kailangan po natin ng vitamin C para po lumakas ang ating immune system. Ayan. Sa mga mahina po ang
resistensya, yan kung tayo po ay kulang na sa mga vitamins, kasi tayo po bilang isang tao, hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. So, kukuha tayo niyan sa mga gulay at prutas. So, next, si Multi5 naman po, yan naman po ay 5 klase naman po na mga mushroom. Ayan, so sa may mga diabetes, sa may cancer, sa may mga ano yan, so mahina din ang immune system. Yan, so nakakatulong po si Multi5 para po ay, yan, sabi nga ni Kuya kahapon, ng isang araw ni Sir Alan, so hindi na lumalaki yung bukol, hindi na kumikirot, yan, dahil po sa ating mga kapsula, like si Multi5. Then, si Maggie naman po, yan naman po ay 5 different potent berries. So, siya naman po ay for detoxification. So, siya naman yung naglilinis ng mga basura na meron po tayo sa loob ng katawan po natin. So, yan po, si Maggie A sa may mga prostate, lalo na sa mga kalalakihan na 40 pataas na nagkakaroon na po halos ng prostate problem. So siguro napakinggan naman po natin kanina yung ating mga testimonials. So, iilan po sa kanila ay natulungan po natin sa kanilang health concern, yung sa prostate, kay Sir Filojero from sa creatinine, diba? So, si Miss G, ayan, so hinaoperahan, ayan, so buti na lang yung result po ay benign, diba? So, next, si Mega 1, yan naman po ay pinaghalong Amazing Trio plus 7 added herbs. So, yan po yung tinatawag natin na Amazing 4. So, 4 na kapsula lamang po yan, pero sa lahat ng meron na pong health concern na meron ang isang tao. So, kahit hindi mo alam na may iba ka pang health concern, so, bahala na dyan si Amazing 4 ang umayos po niyan. So, wag po natin babasta-bastahin ang kalusugan, 'di ba? Kasi kapag nagkasakit na tayo, yan, talagang hindi basta-basta, lalo na kapag wala tayong pera, 'di ba? So, ngayon, medyo kampante pa tayo kasi hindi pa po masyadong lumulubha ang ating health concern. Pero kung tayo, lumubha na po ang ating mga karamdaman, baka po, ayan, maubos lahat ng mga pinaghirapan po natin. So, based sa mga experience, sa mga nangyari sa ating mga pasyente dito na pumupunta sa atin, 'di ba? Halos yan, so halos po naubos na lahat ng mga na ipon, na pundar dahil po para maibalik ang magandang kalusugan. So, 'di ba? So, nakakaawa kasi instead na ma-enjoy natin yung buhay pero napupunta lang po sa ating mga gamutan, sa ating mga kailangan inumin. Pero dito sa atin, napakagandang opportunity na ibinibigay po sa inyo ni Doc Joey. So, hundreds of thousands of users na po ang natulungan po natin sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Pero po, syempre, kasasamahan po natin yan palagi ng prayer and syempre po, kailangan po natin na disiplina sa ating sarili. Kasi kung wala, talagang, kumbaga, dito na lang natin i-base sa Amazing 4 kasi ngayon ang dami naman po natutulungan. Pero kung tayo, wala pa din tayong disiplina, mahirap or kumbaga matagal yung galing po natin, 'di ba? So iba, like ang dami po natin ng mga pasyente na iba't iba pong health concern, yung iba creatinine, so after 3 months na talagang okay na sila, yan, so like yung 408, so nag-start sa atin mag-take last November, pero ngayon, 'di ba, naka 3 months na, so babalik dito sa March 1, ayan, si tatay, 'di ba, so 3 months na nag-take ng ating Amazing 4, ngayon ay titingnan natin after 3 months kung talagang bumaba na. So, doon na tayo magdi-decide, diba? So, basta yan, sundin nyo yung advice ni Doc Joey and after 3 months or 6 months na talagang okay na kayo, so, magbabawas din po ang ating expenses po dyan, diba? Hindi habang buhay ay palaki ng palaki
or hindi habang buhay talagang mas dumadami ang ating health concern. Bagkos, ito po ay nagbabawas ng expenses natin and of course, nababawasan or nagiging okay po ang ating mga karamdaman. So, hindi lang siya nakatutok doon sa ating mga health concern. So, yun po. So, kung tayo may mga katanungan po pagdating sa kalusugan, yan. So, mag-message na lamang tayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ang contact number po sa 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, hindi pumunta ngayon si Sir. Ayan, so, ako nakikinig siya ngayon, diba? So, hindi po bumalik. Ayan, so, I think nakadate doon na follow-up, check-up niya ngayon. Ayan, so, 27. Sabi nga kung tayo puro tanong lang at hindi natin ginagawa ng action, ayan, so walang Hindi mangyayari gagawin. sa atin. Kaya sabi niya, hindi na siya nag-reply kay Doc Joey, baka mapagalitan pa daw siya, diba? So, isa naman sa experience po ni nanay nung isang araw, ay sabi niya, nagdasal na ako, nagdasal dyan sa Santo Cristo. Alam mo ba ngayon, Doc Joey, na laging pangalan mo ang talagang lumalabas sa aking pakiramdam at parang tinuturo daw siya na dito daw po talaga yung solusyon sa kanyang problema. Kaya naman si nanay ay talagang agad na pumunta po dito sa atin, 'di ba? So kanina, ang dami-dami po natin ng mga clients na iba't ibang uri po ng karamdaman yung na-encounter natin kanina. Yan, dalawa po yung from Daraga at yung isa po from Malilipot. Ayan, so at ito po ay ni-refer ni Tatay Alfredo Dr. Dedea na isa po sa natulungan po natin na hindi po natuloy sa operation sa katarata. Kaya naman po, ngayon si Tatay, isa na pong nagpapatunay na siya po ay nagkukwento din sa kanyang mga kakilala, sa kanyang kabarangay, na sila din po ay matulungan sa kanila pong karamdaman. So ngayon, very lucky at sobrang saya ni Tatay. Biruin nyo po ngayon, nakakapagtanim na at may tanim ngayon po almost 2 hectares ng pakuan. Kaya naman tayo very excited kasi, diba, talagang makakakain na naman tayo ng sariwang pakuan. Ayan, so, yun po. Ayan, talagang grabe, ano? So, ito po ay bilang, diba, bilang pasasalamat po sa atin na siya po ay hindi na-operan. So, walang sakit na naramdaman. Uminom lang po ng ating mga amazing products. So, bigla umalis si Doc Joey, ano? Si Miss Lena nagprograma. Ayan, so, ilang araw po natin nakasama ang ating CEO na si Doc Joey Bitito, diba? So, grabe. Ngayon po, almost dito sa ating office, kung kayo po ay makabisita sa ating opisina, every time na yung mga clients natin na pumupunta dito, diba, ang grabe yung kwento nila. Kasi dito sa atin talagang lahat na, pagpasok nyo sa office natin, diba, nandun na agad si Doc Joey. Minsan hindi natin namamalayan, yung kausap pala natin ay si Doc Joey Bitito na, diba? So, yun, after ng consultation, kakain sila. Yan, kasi meron na tayo dyan mga siopaw. So, siguro naman na i-updated tayo sa mga program ni Doc Joey. Lalong na ngayon, ang dami po natin na opportunity na pwede pong makatulong sa inyo. For as low as 999, pwede ka nang mag-start ng sarili mong negosyo. Diba? So, ano yun, Miss Len? At nakaka-excited naman. Sa 900, for as low as 999, pwede ka nang mag-start ng negosyo mo at wala kang boss, wala kang kota, nasa sayo kung ilan ang gusto mong kitain everyday. Diba? Wala kang, kumbaga, kukontinuaran. Kundi, diba, sarili mong oras at sarili mong desisyon at, kumbaga, plano kung paano mo palalaguin ang negosyo mo. So, dito sa atin, yan, katulad ni Nanay Maria Luisa from Puro Legazpi.
Yan, ngayon po ay siya isang officially na talagang natulungan natin sa kanyang health concern. So yung iba, talagang sinubukan muna ang ating mga amazing products na kumbaga matulungan sila sa kanilang health concern. Kasi syempre, paano naman talaga maikukwento natin sa mga kakilala natin kung talagang magaling ang products natin. Syempre, kailangan muna natin na tayo po ay maging user. Gumamit ka muna ng products para mas madali mo siyang maikukwento doon sa mga kakilala natin. Kahit nga kaaway natin, pwede natin matulungan na sila ay manumbalik yung kanilang magandang kalusugan. Diba? So ngayon, ay dahil sa na-surprise siya kasi nag-refer siya dito sa atin ng 2 clients, ngayon po ay binigyan natin ng regalo ng ating siopaw and yung ating siomai. So ngayon, bilang may isang tindahan po siya, yan, so sinasabay na po niya doon, diba? So ngayon ay sabi niya, ang ganda palang magkwento kasi doon pwede natin mabawi din yung gastos natin sa pag-take ng ating amazing products. Kaya ngayon, almost 1 month pa lang yung kanyang asawa na mild stroke. Ngayon po almost 1 month pa lang pero may magandang feedback na agad sa atin. And yung dati na hindi ni nanay nabubuksan, close open itong kamay niya, ngayon po ay nabubuksan na po niya. Diba? So almost a month lang. Ayan, so kaya yan, nag-start na sila. Diba? So Puro Legazpi, ang dami na natin dyan na mga clients na nagtitake po ng ating mga amazing products. So, nung isang araw, bumalik din dito si Ma'am Joy. Ayan, si Ma'am Joy. At yung kanyang, yung kanyang BF. Ayan, so, grabe yung ubo, sipon. Ilang araw na daw yon. Kaya binigyan natin ng Mega One and yung ating vitamin C. Ayan, so, observe natin within 15 days na pag-take ng ating Mega One and yung ating Miracle C. Yan. So ngayon, available na din po ang ating mga amazing juice, Mega Choco, and of course, yung ating mga healthy drinks. Yan. Of course, yung ating amazing 4 products. Once again, Miracle C, Mega E Multi-5, and si Mega One Capsule. Diba? So, yun, kung kayo po ay may mga karamdaman, yan, so bumisita na lamang tayo bukas. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, yun, 'di ba? Parang grabe, maghapon ang dami natin ginagawa, pero parang hindi tayo napapagod, 'di ba? So, kanina galing kami sa Dorotea Resort para tignan naman po yung resort ni Doc Joey. Yan, so bumalik kami dito. Yan, so ang dami ng pasyente. Diba? So, nakakapagluto pa tayo ng mga gusto natin maluto. Yan, so kanina nagluto ako kasi grabe ang tagal na, diba? Parang hindi na ako nakakain yung mga lutong bahay. Yan, so nagluto ako ng yung kamote, tapos yung kamoteng kahoy. Yan nila, kumbaga, tapos tigprito. Ayan, sarap na sarap sila, diba? Sila Kuya Mac. Diba? So, ayan, so may nag-message sa atin. Hi ma'am, kailan po pwede magpatingin? And available po na gamot nyo. Ayan, so dito sa atin, food supplement po tayo. Ayan, so free health consultation po, Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so ang dami, I think from Sorsogon ito si ma'am, kasi friend niya si Ma'am Chris and si Ma'am Clarissa. Yan, yung teacher natin from Sorsogon na may myoma. Yan. So, free health consultation naman tayo, ma'am. Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Pag Sunday naman, ayan, mag-text na lamang po tayo kay Doc Joey if ever po na bukas tayo na Sunday. Ayan. So, ano po gamot sa migraine? Yan. So, pwede pong Mega One capsule, pwede pong Amazing 4. It depends po sa inyong budget.
Yan, so ngayon may mga promo naman po tayo. Pwede kayong magpa-consult kasi free health consultation tayo kay Doc Joey. Yan, so pwedeng Amazing 4, pwedeng Mega 1, 'di ba? So dito sa atin, pangkalahatan tayo, 'di ba? Hindi lang po ito para doon sa ating health concern, bagkos ito po ay pangkalahatan. Hindi man natin alam na may iba pa tayong health concern. Ayan, bahala na dyan si Amazing 4. Basta iinom tayo. Ayan, so susundin natin yung dosage na ibinigay po sa atin ni Doc Joey Bitito. Okay? So, bisita na lang tayo sa ating office. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas. Free health consultation po kay Doc Joey from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, Friday na naman po bukas. 'Di ba? Namamalaya natin Lunes pa lang. Pero paggising natin Friday na agad, 'di ba? So, bilis ng oras at araw. Kaya naman kayo sa may mga health concern at lalong pinapatagal po natin, lalong tinitiis natin. Pero yung pala, ang ating karamdaman po ay lalo pong lumulubha na. 'Di ba? So, much better na tayo po ay magpakonsulta ng maaga para po ay hindi magkaroon ng complication ng ating mga karamdaman. So, dito sa atin, mga amazing products, all natural. So, kaya nga much better na tayo po ay iinom 30 minutes bago tayo kumain. So, dito, na ang daming matututunan po natin, pangkabuhayan sa kalusugan, lahat po ay matutuntunan na po natin. So, search nyo lamang po ang page ni Doc Joey Bitito. Ayan, search nyo lamang po ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bibon Bitito. Ang dami na po natin natutulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman. Kaya ikaw, na laging nakikinig, ang tagal mo na nakikinig, pero natatakot ka pa rin na sumubok, yan, mas matakot ka kung hindi mo susubukan. Kumbaga, parang tinitiis mo lang hanggat kaya, 'di ba? Pero hindi ka, kumbaga, nakokontrol na yung mga gawain mo, yung hindi ka na halos makapagtrabaho, hindi ka na makatulog, dahil sa kakaisip mo na baka lumulubha na ang ating karamdaman. Kaya ngayon, 'di ba, na hindi na natin nagagawa halos yung mga gusto natin. Pero kung ikaw, gusto mo pang humaba ang buhay at makapagtrabaho ng maayos, na walang iniisip na problema like sa kalusugan natin, 'di ba? So, katulad ni Sir Tatay Willie Adra from Legazpi, 'di ba? Ito po ay nagjo-duty pa sa Naga. Yan, dahil sa nalaman po niya na siya po ay may enlarged prostate and kidney stone at kailangan po niyang operahan. At during time na talagang nalaman niya ay due for operation na siya, ay agad po dito sa atin pumunta para subukan ng ating mga amazing products. So ngayon, ilang buwan na, 'di ba? February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So, 'di ba? After 3 months na pag-take ng Amazing 4, ngayon po ay maintenance na lang siya ng Mega 1 capsule, 'di ba? So, walang operasyon, 'di ba? Walang operation, walang perang malaking nagastos. Yan. So, ngayon gumagastos pa din, pero hindi halos kalaki, 'di ba? Si Sir Jen, ayan, nag-avail din pala sa atin ngayon ng Amazing Trio. Yan. So, sabi niya, may nakita pa pala niya ako ng Miracle C. Kaya 40 cups lang na Miracle C and 1 box na Mega A capsule and 1 box na Multi-5 capsule. Yan po. So, kanina may nag-avail ng 9,000, may nag-avail ng 18,000, so may nag-avail ng 4,500, 'di ba? So, yung iba pa. Yan, may nag-avail ng Tom Oil and yung ating
coffee. Yan, si nanay naman from Daraga, nag-avail worth 4-5, diba? Si Sir Jen, 4-5 din. Diba? So, sila yung mga gusto pong matulungan sa kanilang karamdaman. So, huwag na natin isipin. Alam natin na kailangan talaga natin ng pera. Diba? Pero mas mahalaga po ang buhay. Kasi ang buhay, never na po natin yan maibabalik ng kumbaga, never na natin maibabalik ang buhay if ever po na may mangyari po sa atin. Kaya ngayon, mas pinapalawak palalo ng ating CEO na si Doc Joey na para po ay makatulong sa inyo. Sabi nga ni Doc Joey, para saan pa yung mga ginagawa niya na ito po ay mga opportunity like yung ating siopaw, yung siomai, diba? Bakit hindi siya nahihiya mag-serve sa ating mga customer dyan? Siya po ay CEO na. Bagkos, mas nai-enjoy niya yung kanyang buhay na makapag-serve po sa ating mga customers, sa ating mga clients na bilang po, diba? Kasi tayo, tao, para-parehas lang naman tayo, diba? Kung saan ka nang galing, 'di ba? Doon pa din, 'di ba? So, ngayon na sabi nga ng mga customer natin kasi yung ating mga clients and customers, sabi niya, si Doc Joey, yan. So, talagang siya pa yung nag-serve sa kanila, 'di ba? So, yung kanina nga, ang dami natin nag-avail ng ating mga siopaw. Ayan, yung siomai. Ayan, siya pa talaga yung nag-serve. Kasi nga, diba? At least nakakapag-exercise pa siya kaysa maghapon na nakaupo. Yan. So, ngayon, nakakapag-exercise pa siya through paglakad-lakad doon sa ating office. Kasi dati, diba, maghapon lang kami nakaupo kasi sa mga clients natin. Ngayon, kapag may bibili, yan, talagang required ka na tumayo para pag-serve mo yung mga clients natin or customer po natin dyan. Kasi ngayon, meron na po kami dyan eatery, meron na kami grocery, meron na din kami dyan mga siomai, siopaw, ayan yung mga ating mga healthy drinks, mga capsule, at then yung mga clients natin. Ang dami. Diba? Halos kami lang, iilan lang kami dyan, yung kaming dalawa ni Doc Joey, and then si Father, and then si Kuya Mac. Ayan. Kasi si Ate Mercy, nandun na po sa Dorotea Resort. Siya naman po yung nagmamanage ng resort ni Doc Joey Bitito. So, napakaganda na po dyan sa Dorotea. Grabe. Kanina, pagpunta namin, sobrang linis. Sa labas, hanggang sa loob. Ayan. So, si Ate Mercy na po yung nagmamanage po dyan. Kaya ngayon, talagang makakapag-enjoy kayo dyan at makakapag-relax. So, ngayon, may ibubukas na din po natin yung bar dyan sa Dorotea Resort and Spa. Kaya naman, i-visit nyo lamang po ang page ng Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Diba? So, 70 years old. Pero, ang daming minamanage. Ayan. So, biruin nyo yan. So, sabi nga ni Doc Joey, ikumpara nyo ko doon sa mga 50 or 60 or 70. So, minsan nga, sabi natin, diba? Parang ikumpara mo yung lakas ni Doc Joey sa mga 30s. Kamusta kaya? So, diba? So, yun. Ako nga minsan talagang grabe. Nakakapagod din. Pero, yun nga, kapag marami kang customer, marami kang clients, yan. So, ang dami. Nakakatuwa at hindi mo ma-feel yung pagod. So, ang sekreto namin, yan, inom lang ng ating mga amazing products. So, kahit ako, talaga grabe yung iniinom ko ng ating mga amazing products. Ayan, so, yun, nag-message din si Ma'am. Ayan, si Ma'am Lutino. Ayan, si Ma'am Lutino from Sorsogon. Ayan, so, nagpa-reserve ito ng ating Mega One capsule. Ayan, so, nag-avail din siya ng ating mag-avail din siya ng ating frozen food. Ayan, pa-availin natin ng frozen food. Ayan, so good afternoon po, ma'am. Ayan, so good afternoon din po sa iyo dyan. At kailan ka pupunta dito, diba? So, bukas, open po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po dito kay Doc Joey
Bitito, 'di ba? Free health consultation. So contact number sa 0910-4482-598 or sa Globe we have 0917-853-8933. So bukas February, yan. So, February 28 na, di ba? So, tapos na naman ang February. Yan, so ilang oras na lang tapos na ang February. Yan, sa mga may birthday ng February 29. Ayan, so, advance happy birthday na lang sa inyo. Ayan, so, buti yung 28 inabot pa. Yung 29 hindi na. Kaya, advance happy birthday na po sa inyo. Yan, sa mga birthday ng February 29. Ayan, so, mag-celebrate ka na bukas, di ba? So, yun po, ayan, so kung kayo po ay may mga katanungan pa about sa kalusugan, ano man po ang ating mga problema sa kalusugan, ayan, so mag-text na lamang tayo kay Doc Joey, free health consultation po, and of course, kung kayo po ay walang kumbaga kinukulang sa income. Yan, so ang dami po natin ditong mga opportunity na pwede nyo pong mapagkunan ng additional income. Like po sa ating mga frozen food, mayroon na tayong available ngayon ng ating siopaw at yung malaking jumbo, yan yung asado and bola-bola, and yung ating mini, yan, so asado 24 pieces po yan, and yung ating 4 variants na siomai, chicken, beef, shrimp, and pork. Meron din tayong Japanese and premium big siomai. Yan yung paborito namin. Yan, so open tayo for reseller. Yan, so pwede kayong magnegosyo. Yan, for as low as 999. Pwede ka nang mag-start ng sarili mong negosyo. So, biruin nyo nga si Nanay from Sorsogon na una po natin na naging officially reseller po sa ating niyan. So, negosyong pangmasa, yan si Nanay from Sorsogon. Si Nanay Gulayaw, yan, nag-avail ng 999.